Ikot-ikot lagi unig nyamot ko. Nyamot. Pa. Sus. Dasal muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. O may kain kakabsat, agsidatetik pa. Jumping salad. Lagdaw. Siyempre, siidi tayo tanong pampagana. O may mangga tayo. Tinakpan ko kasi tumatalon. Nahuhulog. Kung tatalon, dyan ka lang. Laglag to pa eh. Yan, shoutout kay Auntie Heidi Toralba Pande ng Makati. Alam ko paborito mo to. First bite para sa inyo, kamsa to. Nagto. Dami nang nahulog. Hindi mas. Tinakpan ko ng kamay ko para hindi tumalon. Pakayo lang. Tamis. Ikot-ikot lagi unig nyamot ko. Nyamot. Pa. Sus. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Kayo na pong bahala sa kanila. Maraming salamat.